springs, waterfalls, mountains. Very at home ako dito guys, parang nanay lang kasi. Nakakalma guys, ang mga mountains, ang mga spring. Di ba guys? Kaya ang saya, I chase waterfalls, special waterfalls sa akin guys, talagang panalo sa akin. Ewan ko bakit guys, hindi ko may paliwanag yung saya ko pag nakakita ako ng mga waterfalls. Kaya I chase them. Naglalagay ako sa aking mga listahan na ito pupuntahan ko to pag nagkaroon ako ng pagkakataon, nagkaroon ako ng budget. Yung karon pa guys, ang saya kasing tignan ng mga waterfalls. Ewan ko sa inyo guys well, iba-iba rin naman tayo ng type, di ba guys? May gusto, mountains, yung iba, mga rivers, mga beach, di ba? Caves, etc. Sa akin, I love them all kasi nature din naman yan. Pero more on ako sa mga waterfalls kasi ang gagandang puntahan, promise. Hindi ako nagsasawa pag waterfalls, lalo na pag malinis yung waterfalls. And basically, malinis talaga siya guys. Wala pa naman akong nakitang waterfalls na alam mo yun. Lahat maganda sa akin ng mga waterfalls. Tara na guys!